Hello mga housemates! Welcome back to my channel. It's me, Dada Kenneth again, and for this video, gagawa tayo ng design background, ito, para sa ating YouTube vlog. So housemates, as you can see, medyo pagod na ako kasi pinunasan ko po yung pader at medyo madumi na pala siya, I just realized. And bali, yung mga nakikita niyo po sa mga previous vlogs ko, katulad nito, yan. Parang medyo malawak po yung pinagsusutan ko ng aking mga vlogs. Pero to tell you honestly, nasa ilalim lang po siya ng double deck. Kasi yung bahay namin, dalawa lang po yung kwarto niya. Ito pong kwartong to, dito kami natutulog ng kuya ko. Tapos dun sa kabilang kwarto naman sila mami pati yung kapatid ko. And speaking of my kapatid, syempre kakailanganin ko ng tulong ng aking napakabait na kapatid. Nag-volunteer siya para tulungan akong gawin tong background. Please welcome Mr. Kiel Tading! Hello! Guys, do follow him sa kanyang IG. Anong IG mo? RGcoMreal24. MReal24. Meron din po siyang TikTok. I-convince natin siyang gumawa ng mga video sa TikTok. Anong TikTok account mo? Kiel Tat. Guys, pakifollow po sa IG at sa TikTok yung kapatid ko. At siya po ang makakasama natin para buuin ang napakagandang background ko para sa mga future vlogs ko. Kaya, kung bago ka pa lang po sa channel na to, please do subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga future vlogs ko. And kung gusto nyo makita ang resulta ng aming design, just keep on watching. So mga housemates, mga few weeks ago or I think a week ago, umorder po ako sa Lazada ng mga pang-design namin sa background. Meron po tayo ditong wallpaper. Yan. Parang bricks siya. Parang bricks na wallpaper and na-realize ko na malaki pala siya. So kung ididikit namin siya dito sa pader, malaki na yung mga consume niya and I bought 10. 10 po. So sobra po to. Pamain na lang po sa may gusto. Sayang siya pero itatabi ko to para baka may paggamitan pa kasi yung iba. Pero sa mga gustong bilhin to, okay lang din naman. PM nyo lang ako. PM is the king. Yes. Tapos meron din po tayong binili na LED na lights. Oo, para at least may ilaw-ilawan tayo. No? Napapalitan yung kulay nito. Binuksan na namin siya nung pagdating para itest kung gumagana nga siya. So, gumagana naman siya. And lastly, eto, nakita ko lang to sa Lazada. Para sa mga octagon, hexagon na pan-design. So, hindi pa namin napagdidesisyonan kung paano design yung gagawin namin. At doon magaling yung kapatid ko, kaya matutulungan niya tayo. So guys, simulan na natin! So guys, medyo hirap kumilos. Maliit lang kasi. Maliit lang talaga yung space. Yan, kaya inaasahan ko po yung bahay ko na darating. So ikakabit na po namin ito. Siguro simulan natin dito. Yan, yan. Guys, alam nyo, maganda siya kasi para siyang waterproof, no? Ito na lang kaya i-pattern natin yung shadow. Oo, pwede. Ayan, no? Ano lang siya ba? Sakop na ba? Sakop na yan. Hindi, feeling ko nga sakopin na natin yung buong, ano para cool. Actually guys, ito, ano lang siya, 58 pesos isa. Tapos parang 45 yung shipping fee niya. Tapos pataas siya ng patas ng 10 pesos ata kada magdadagdag ka. So dahil sa po yung binili ko, nasa ano din to, 145 yung shipping ko. So, parang hindi pantay, no? Oh no! Hindi, ayan. Hindi siya pantay. No? Ayan. Pero okay na yan, dead mo na yan. Or... Huh? Hindi may iba. O, ganoon. Hindi talaga, no? O, hindi pantay yung pagkakabit natin. Hindi, dapat magka-size sila eh. Ito. Ayan. Hindi talaga siya pantay, pero dead man ah. Lazada ha! Hindi pantay-pantay yung... Seller kasi. Yung seller sa Lazada ha! Hindi. Pero in fairness po, madali po siyang ikabit. Dadagdagan lang natin dito mamaya. Gugupitin natin. Ito din, gugupitin na natin. Ayan o. So, ipatong na lang. Ganito. Ayan. So guys, nakabit na namin siya, kaso kung titignan nyo po, may space po dito sa baba. So ang gagawin namin, gugupitin namin ito isa-isa kasi pag dinikit namin siya ng isang haba, ano po siya, nakapatayo. So ayan, dapat nakapahiga. Isa-isa para ano, magamit natin lahat. Para hindi po sayang. No? So ngayon, tatlo lang po yung nagamit naming ganito. So meron pa pong pito. Meron po tayong binibentang pito, pamay na lang. May gusto. Sayang lang. 58 pesos lang po isa, guys. Yan. Tapos sagutin nyo na lang yung shipping. So mga housemates, nakabit na nga po natin, parang gawa pong professional. O, diba? Ganda na. Unti-unti na gumaganda. Nakakaloko na lalo to sa ano, sa camera. Kapag mamaya makikita ninyo, ha? So guys, tatlo lang po yung kailangan para sa ganito kalaki. So 58 po isa, so mga nasa 100 something remainder, ganyan. Hindi, mga nasa 170. Sabi natin, 107. Kasi 166 na tayo. 164. Basta bahala na kayong mag-plus. So mga housemates, ang ating next na gagawin ay ididikit natin tong hexagon glass mirror. Yeah, hexagon glass mirror, pero peke lang po siya, hindi po talaga siya. Pag lumapit ka, saka lang po siya magiging mirror. Meron pa kasing ano yan, may papel pa kasi yan. Ayan, may papel pa po. Joke lang po, may papel po siya na talagang mirror, ganyan. Hala, tatama to. Yung pala yung sinasabi mo? Tatama to sa ano, sa ila, pag okay na sa vlog. Eh, harang mo naman eh. Pang-design lang naman. Sige, bahala na po si Batman. At hindi rin po namin alam kung didikit po ba talaga siya. So, kasi nga since 3D to. Oo, 3D siya. May mga naka-ano, para tayo nasa ano, copy siyap. Oo, diba? Hindi mo talaga alam na may ano pa to. Kaya pala sinabi mo nung nakaraan. Sabi ko, ano, pag dumikit ka, mali tuloy yung skill ko. So guys, ang gagawin namin, ididikit namin siya randomly. Pero ang nabivisualize na itsura niya is pahaba lang siya. Pahaba lang. Parang bahay ng ano? Pahaba. Hanggang. So simulan na po natin. So housemates, hindi nga po gumana. Nahuhulog po siya kapag dinidikit namin siya. Hindi siya, flat. Saka madulas po kasi siya. Pero dahil smart kami, gagamit po kami ng glue stick. Yun. So, ididikit lang po namin yung glue stick dito bago namin siya ididikit. So, medyo mas matrabaho nga lang siya, pero mas, ano siya, mas effective. Mas matagal, pangmatagalan din. Oo, hindi siya agad na tutumba. Let's do this. Grabe guys, ang hirap po namin. Wala po kaming glue gun. Yan. So sa mga minor de edad po na gusto mag-design tapos gagamit kayo ng ganito, mag-ask po kayo ng help sa mga nakakatanda. Yun, magpatulong po kayo sa ate, kuya nyo, sa nanay, tatay nyo. Ako po kasi ay ano na, 40 years old. Mga 17 na. Hindi, oo. So, nasa proper age naman kami. Alam naman po namin yung ginagawa namin. At nag-iingat naman po kami. Kaya, ayun, stay safe po. Tcharan! So, ayan guys, hindi ko pa tinatanggal yung mirror. Natapos na siya. Sa mga gusto pong mag-design ng ganito, okay lang naman. Pero yung iba siguro, wag nyo na rin anuhin. Matrabaho talaga. Oo, saka ano, hindi naman siya ganun kaganda. Hindi siya ganun kaganda. Tapos kami, di ba, gumamit pa kami ng hadila. Kasi nga hindi niya kayang dumikit ng, ano lang, ng double-sided tape. So, kailangan talaga i-glue stick pa siya. So, kung wala naman kayong glue gun, wag nyo na lang pong itry. Kasi po, delikado po. Ulitin ko ho, ah. Delikado ho, ah. Yes po. So, ang next po natin, ikakabit na natin itong strip light. LED strip light. So, yan. Meron po siyang remote dito. Napapalitan natin siya ng kulay. Tapos, ito po yung kanyang saksakan. Tapos, ito po yung, hindi ko alam kung anong tawag. Magkano to? Lahat. Bali 5M to, 'di ba? 5M to, yung streetlight ko. Mahaba-haba din. 5 million po. Oo, 5 meters to. Ito nasa 370 plus shipping na po 'yon. Tapos ito, hindi ko natanda. Basta parang binayaran ko sa lahat, parang nasa 1,100. Pero yung pito po kasing ganito, hindi ko nagamit. So 58 to times 7. Kayo na ulit po yung mag-add, mag-multiply, tapos i-minus nyo po sa 1-1. Yun. 1-1 lahat ng nagastos. Oo, 1-1 minus yung 300 plus. So, mga nasa 600 plus din po. So, guys, ikakabit na po natin to LED, and I am hoping na sana po dumikit po siya dito sa aming kahoy. Ang gagawin ko po, isa po dito sa likod, kasi gusto ko bumabanda yung ilaw eh. Tapos, paikot siya pa dito sa harap. Tapos, dito po yung saksakan niya manggagaling. So, let's do this! So guys, medyo nakakapagod po pala ito. Init. Mas ang init-init pa. So now, itatry po natin kung iilaw ba siya at kung maganda ba siya. At sa akin yung remote. So, ito na siya guys. Wow! Ito na siya, guys. So guys, yan. So, nakikita nyo po yung ginawa ko sa likod. Medyo para po meron po siyang nagbabounce dito. Ganyan po ang effect niyan. Tatry natin siya na nakapatay ang ating ring light. Di ba natin muna ano yun to? Tatry na natin. Ah, hindi. Pwede siya nakabukas tapos mababa. Mababa nga na lang ilaw. Oy, para na po tayo nagpa-party-party. Ay, party-party. Yan. O, diba? So guys, I'm so happy po sa ating nagawa. But hindi pa po tayo tapos kasi steady mo lang yan, nakakahilo. Yan. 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 Right. Yan, pwede po yan. No? Kaya medyo light na lang natin. Yan, yan. So, tatanggalin po na natin to kasi ano po to eh, meron pa siyang plastic. Para maging mirror na talaga siya. Yan o. Oh, di ba luminaw po siya? So mga housemates, successful nga po ang ating background design. As you can see, nakakadaya po. Hindi nyo po iisipin na nasa double deck lang po ako or nasa double deck po ako. Nasa ilalim ako ng napakasikip na space. Maliit lang. Maliit lang talaga yung space. Pero kung titignan nyo po dito sa video, hindi po ako mukhang nasisikipan. So ang lakas po talagang makadaya. Kaya sa mga 3D effects dyan. Oh. Diba? So sa mga YouTuber or sa mga content creator na wala kayong masyadong space, ngayon may idea na po kayo na pwede po, kung nasa double deck po kayo, pwede nyo pong gawin to. I mean, pwede nyo po siyang gawing background at pagandahin nyo lang po siya sa 600 pesos. Sobrang ganda na po nung inyong magiging YouTube background. Sa mga online class din. Oo, sa mga online class, di ba? Guys, background. Pwede nyo po, di ba, nasa kwarto lang kayo, ganyan. Comfy pa kasi pwede kayong mahiga anytime. Joke lang. Yun, so pwede nyo po siyang gawin kahit background. Kahit itong 3D wall lang, pwede na. Oo, gawin nyo to. Oo, yan. Ito, kahit wala na to, yung ilaw, optional na lang yan. Pero yung ilaw kasi uso to sa mga nagti-TikTok, saka vlogger. Kapag nakikita nyo, sobrang yung mga ilaw nila. Yun. But before we end this vlog, I just want to do a quick shout-out. Pa-shoutout po kila Joveline Cedigo Pao. Shoutout kay Justine Quistorio. Hello din kay Gerilyn Heredia. Kay Nico Castillo. Kay RJ Almazan, hello sa'yo RJ, kay Nbeya 09, kay Gabriella Taka, at kay Gabriel Vlogs. Guys, subscribe kayo sa channel ni Gabriel Vlogs, ayan po siya. And of course, shoutout kay Justin Ansabado, I love you. Justin, sa girlfriend ni Kiel, thank you for supporting, nanonood ka daw lagi ng channel ko, so salamat sa'yo at hope na makita ka ulit namin soon. Again, this is another successful vlog. Sobrang natuwa talaga ako and hindi ko po ito talaga magagawa without the help of my brother, Kiel Tading. Kaya guys, ayan po yung kanyang IG at ang kanyang TikTok account. I-follow nyo po siya. Again, if you like the entire video, please give us a thumbs up. Subscribe to my channel. Hit the notification bell. And guys, I have Facebook pages po. Ito po sila. Yan. Yan mga, dito natin sa live. Ito po yung mga Facebook pages natin. And please also do follow me to my other social media accounts. Yan. And yun. Thank you so much for keep on... So guys, thank you so much for watching the whole vlog and for supporting me. Again, this is Kenneth Estrada. Thank you for watching and we'll see you again. Bye!